What's up mga cuber Heto na naman tayo sa panibagong video. Ang um, continu continuation lang ito ng mga uh, lookahead tips ko. Ito na yung pang-apat. Smart cube rotation. Ito yung pang-apat sa mga lookahead tips ko. Di ba meron apat na stages yung CFAP method? May cross, F2L, OLL at PLL. Sa apat na stages na yun, uh, yung F2L yung pinaka-crucial sa cube rotation o pinaka nangangailangan ng pansin pagdating sa pag-rotate ng cube. Kasi sa cross, uh, nasa pagpuplano lang naman yun eh para hindi mag-rotate ng cube kapag nag susob ng cross. Sa OLL at PLL naman, uh, gumagamit lang ng U para maipwesto ma o maposisyon yung OLL or PLL na isosolve na lang ng U. Heto yung unang tips ko, yung don't rotate just to find F2L pair. Kung wala talaga kayong magita dito sa harap, gamitin niyo lang yung U. Sigurado makakakita kayo ng corner na pagsisimula nyo sa F2L niyo. Huwag na huwag nyo gagawing habit yung pag-rotate para lang makahanap ng F2L pair kasi maraming segundo na mababawas sa time niyo kapag ganun. Tingnan niyo, kapag nagro-rotate nagro ng buong cube yung isang solver, nangangailangan siya ng dalawang regrip. Malaking bawas talaga sa segundo yun kapag ganun. At hindi magiging fluid yung solve kapag madalas na ginagawa 'yon. Yung isang tips pa doon, pwede kayong mag-tilt ng cube para makita niyo yung sa back slot dito, yung sa back corner para makita nyo kung anong kung anong klasing uh, corner yon kung may white sya kung walang white dito ha pwede kayo mag tilt para mas madali wag lang mag cube rotate yan heto na tayo sa number 2 uh, always consider back slotting instead of front slating dito kasi nagkakatalo kapag nag-uumpisa pa lang sa pag-F12 yung mga beginners dahil mas sanay sila sa pag insert sa harap sa front left tsaka sa front right yung R U R prime yung ganun yung RU R U prime R prime yung mga ganong klaseng insertion mas sanay sila doon. yun din kasi yung unang tinuturo sa pag solve sa mga F2L pair pero mas maganda kapag pinag-aaralan na yung back kasi kapag na fill na yung dalawang backslash, mas madali na yung kasunod. O mas madali na sa Lookahead yung pag solve sa dalawang front slot Heto yung unang example ko. Itong pair na to, trimove insert lang. Itong white, blue, red, 'yan. Dito yung insertion slot niya. San ba kailangan magrotate? Dito or dito. Pag sinosolve yan? kapag dito kayo nag-rotate magiging yan sa front left yung insertion nya kapag naman dito kayo nag-rotate doon sa back right kaya mas maganda na dito kayo mag-rotate kasi back slot yun eh at mas magandang habit yun pag ganun kaysa doon sa front left yung isosolve ninyo ito pa yung isang example. Ito. Itong white, green, red. Ito yung pair niya. Na, na, nakatapat na. Saan ba magandang mag-rotate? Sa kaliwa ba? O sa kanan? Yan. Pag sa kaliwa, doon sila yung pair Yan. Tapos, sa front, right slot. Yan. Dito siya ma-insert. Ma na, kailangan nyo mag para lang magita yung dito kasi dito dito yung mga free slot ninyo kasi dito fill na. ayan dito natin susubukan yung sa kanan magro-rotate. Yan dito sa kanan. Ayun. Sa back right, ah uh, sa back left yung insertion slot niya. Dito siya ma-insert. Kaya may dalawang free kayo dito sa harap. Mas madali na sa look ahead kapag ganun. Ayun. Makikita niyo na agad yung mga pair sa harap kasi yun na lang yung titignan ninyo eh. yung dito sa mga edge at saka yung dito yung sa, yung sa likod na-solve na kaya mas madali yung pag ganun at heto na naman tayo sa pangatlo uh, yung use the algorithmic F2L only when it's needed di ba sa mga algorithmic F2L or advanced F2L puro sa front right slot lahat yung mga insertion point nila maganda yung mga advanced F2L na yun kapag yun na yung last pair ninyo kung front right slot yung last pair ninyo yon pero kung nag-uumpisa pa lang kayo sa pag-solve ng F2L at hindi pa yun yung last pair ninyo uh, medyo awkward do pangit na yun yung gamitin algorithm para sa mga yun ito yung mga ilan papakita ko sa inyo ito yung unang example to dito yung slot niya at free yung dalawa sa likod at solve to yung advance uh, F2L nito ay ganito yung algorithm. Yan. ginawa nyo ayan Nakaharap na kayo sa dalong uh na fill na na slot na F2L. At nasa likod nyo yung free slot. Kailan mag magrotate at maghanap panibago ng F2L nyo para dito dito sa dalong to. Hindi ka hindi kagaya ng gawin yung intuitive na ganito na nakikita nyo pa yung mga yung pag-ikot ng cube at nakikita nyo yung mga corners kagaya nito dire diretso na yung yung fluid ng solve ninyo ito pa isang example itong pair na to ito yung advanced algorithm ayan, solve na naman yung dalawa sa harap nasa likod na naman yung mga free na hindi mangyayari kung intuitive yung gagamitin paraan para ma-solve tong pair na to. Actually, hindi naman siya intuitive advance din. Pero, kaagad na kayong makakapunta dito. Kung dito siya gagawin sa kaliwa. ayun Nandito na sa kanan yung mga free F2L niyo Wala sa likod. Kaya mas madali, mas madali pa rin kasi halos naman mga solver ay right hand dominant. Heto na tayo sa pang-apat, yung learn some alternative backslot insertions. Kagaya nito, three move insert pero nantiting slot nila. Yung kinag ginagamit ko dito palagi, ay ito. Yun. Ayan. Na-insert sila sa likod. Heto naman yung pangalawa. Yan, nandito yung slot niya. Yung ginagamit ko naman na algorithm para dito ay ganito. Ayan. At kapag nandito naman siya sa likod, heto yung algorithm na ginagamit ko. Kung dito siya. naituro ko na yung ibang mga algorithms para sa mga ganong klaseng backslot insertion. Ilalagay ko na lang yung link sa baba para makita niyo yung video na yun. Yung nasa front yung mga F2L tapos sa backslotting yung insertion point nila. Lalagay ko na lang yung link sa baba. At heto na yung panlima. Yung don't do multiple rotations just to solve one F2L pair. Huwag na huwag kayong magro-rotate ng dalawang beses o tatlo sa pag-solve lang ng isang pair ng F2L. Kaya nito. Ito yung corner tsaka ito yung edge. Yan. Yung mga beginners, ganito yung ginagawa. Mag rotate sila tapos, 3-move, prepare nilang ganito, 3-move, insert. Tapos magro-rotate back na naman, tapos insert. At heto naman yung tamang paraan para isolve to nang hindi nagro-rotate. Lalagyan nyo lang dun yung corner. Tapos, mag r U, R prime, U. Ayan. Insert na lang. Heto pa yung isa. Ito, madalas na nangyayari sa akin to eh. Ito yung isa. Tapos, dito yung insertion slot nya. Ayan, ganito siya magro-rotate tapos yun pinaghiwalay para mag trim of insert tapos rotate back na naman yung ginagawa ko naman dito yung algorithm ko naman para dito ay lalagay ko sila sa likod tapos mag ito yung algorithm na ginagamit ko yun at ito itong isa pa ting yung mirror nung kanina. Ang ginagawa ng mga beginners, ganito. Kibrotate sila, tapos paghihiwalayin. Tapos, rotate na naman para ma-insert. Na merong algorithm talaga para dito. Kapag last slot na. Ito yung algorithm niya. At heto na yung last na tips na may bibigay ko. Yung practice and time solves o yung sa iba, yung slow solves yan hindi nyo naman kasi kaagad na makakabisa lahat ng mga F2L algorithms tsaka yung mga rotationless na F2L sa isang tinginan lang kailangan din ng matagalang cube experience para makabisado nyo yung mga galawa na hindi, kayo, na hindi niyo na kailangan mag -rotate. at halimbawa, naka-encounter kayo ng isang F2L algorithm sa sa pag-slow solves niyo na nag double rotation kayo para lang masolve yung isang pair na yun huwag kayong mag mag post at saka ulitin ninyo yung f l algorithm na yun kung natatandaan nyo pa para sa susunod makabisado nyo na at hindi niyo na magawa yung bad habits na pag double rotation para lang masolve yung pair na yun ito yung example halimbawa dito na lang yung mga f l pair ninyo at fill na yung sa likod at nakita nyo to at ito yung pair niya. yung mga beginners, ganito yung ginagawa. Yan, mag-rotate sila para gawing 3 insert. Tapos mag-rotate back na naman at i-insert yun. At may ibang paraan naman na mas madali. Na hindi na kayo kailangan mag-rotate. Gaya nito. Kahit dito, pwede nyo nang paghiwalayin itong dalawang to at gawin nyo nang 3 insert yan pag pinag-pair ninyo. Ganito. Tapos, yun. Diba? Huwag kayong magatubili mag-post. Ba't ulitin ninyo yung yung F2 L na yon. Ulitin niyo nang mga limang beses ganyan. Ulit-ulitin niyo lang para ma-muscle memory ninyo. Para pag nakita niyo sa susunod na solves niyo, hindi niyo nang gawin yung bad habit na naranasan niyo doon. Sana nakatulong itong video na to sa inyo. And if you haven't subscribed yet, uh, please do subscribe and thank you for watching.